Pyrotechnic Zone, Oval Plaza, General Santos City. Ito yung mga retailer ng pyrotechnics. Nag-prepare para mag-uwi na sa Lanao. Ito, kausapin natin ito si Dayan. Yes, sir. Kamusta ang paninda ninyo? Okay lang naman sir. Kaso ano, marami pang natirang mga Pyrotechnics? stock. Oo. Kasi nung last hour kay nagkababa na ng presyo. Wala na customer na Taga saan yung kompetensya ninyo? Di, pare-pares lang naman kami ng Pareha lang. price. Pero yung customer, hindi nila makaya yung price kay nagmahal na karon yung mga product. Dati kay mura lang karon kay ang pagpalit na mo kayang product katong baligyan na mo dati. Nadoble. Oo, nadupli na. So anong mga pinakamabinta? Pinakamabinta yung mga fountain. Fountain. Oo. Yung pyrotechnics? Yung kuitis. Kuitis. Oo, mga mabinta dito sa... So yung mga pyrotechnics na mag-ilang libo yung amount niya, hindi na binta? Hindi. Konti lang mabili? Gamay lang. gamay lang. Oo, nabalik ka kayo. So dami kayong balik sa inyo? Oo, Pero, So biyahe pa yan? bibiyahe pa ng Lanao. Hindi masira yan? Hindi naman kung hindi maulanan. Hindi mawala. So sa karton lang? Oo, sir. Okay. So hanggang ngayon na kayo dito? Oo, ngayon lang kayo uwi na kami kaya Mga pisto ninyo? Pisto. Okay. Sige. Pero pag sa bawat taon, Disyembre, dito kayo palagi? Oo, nandito, sir. Suki na kayo dito? Oo po. Okay, sige. So hindi kayo nalugi? Nakuha naman ng capital, sir. Kahit pa paano nakakuha ng maliit na Ginansya? financial.